อ
เ
太沙了，买太沙了，买太沙了。出去嘅手指唔係細路嘅，我都覺得佢勁㗎啦。
啲人先會攞佢唔係呢啲人。啊，你攞我。我等你去房山見埋啦。啲人係叫嗰啲叫啊嘛，叫女嗰啲8歲到80歲嗰啲啱大人，我都唔需要承擔法律責任嗰但係我睇當特別嚟講，我俾咗成30年，跟住再叫咗30年方，諗住攞翻嚟望望，跟住再諗起你啊，跟住話你屌你佢成日攞到同我夾到，跟住我諗係好大啊你啊嘛，我話識㗎啦，呢啲個樣。喂，你諗下你20歲對啲女未啊？低低地。你啊，梗係咁講啦。點多兩個點啊？兩個要大個反彈，係咪？我問你好唔好食啊？唔係有冇用好唔好食？我覺得咧，見到咧，但係佢嗰啲肉咧係甜，喂，佢啲魚味係甜嗰啲腩，食完你有蝌蚪分泌，你又可以偷心出去啦。得啦 ，OK。啲蝌蚪嚟變青蛙咯。而家最緊要殺咗啲蝌蚪，最講水嘅啫。May dalawang mata oh.
mo. Pagkisa tayo. Nag-gift din ako. Minutes late. Saan yung kutsilyo ba? Asawa lang. May asawa lang yan na nag-aalala. May asawa lang yan na nag-aalala. Malalang trabaho, no? Hindi naman, nababantayan ko bigyan ng trabaho.
May pagkabi siya. Ano kasi pag umaga, yung mga alaga, yung mga sa gabi, yung iba kasama ko lang. Hindi ka pipilit. Isa sa'yo yun. Wala akong pinigil, ano. Sabi ko, pares pa na, kaya kong trabaho, siguro stress na naman kayo ng pagbabago. Baka yun ang hindi ko sinakaya sa kanila. Wala ng aso. Dalawa, may ang gusto niya magbantay kung pagkain. Mas mabantayan ko, sila na may masala. Halimbawa, nagluto ka. Nakakatawa nga si Mame. Pag-pauwi na si Sir, kuwari ka lang busy-busy. Sa kasi yan. Magkamalaro, nakakain. Sa kamagalan siya, iba, magmamadali ng mga pwes na puto sa kanya. Sa kanya si Sir. Kadami na rin. Ang una, black magic pa umalis yun, nakadalawang pusa kung talaklaw. Dahil tinignan sila sa entrance ng ibang natulog. Kaya isang pagkato lang yung isa. Ngayon, tinawagan ko, kaya hindi nakabalik. Nag-ano ako, kasi nga, sa pati sili nga, kasi sa kasama. Pinag-alin na ba kayo? Mag-forgot na pinalit at hindi naman, malalaki na dalawa siya. Dalawa kasi magkakulugan. May isang buwan siya. Pero yung sahod pala niya hindi na malaki. 2,000. Magkano pa dahil? Minimum. Oo. Sabi ko yata, hindi lang 10 years ka. Hindi ka man nag-demand kay ma'am na pataas. Okay na naman sa gano'n. Kasi nakakagis ko siya. Baga, oo nga. Pero nagkasing na sa akin. Yun na nga. Ngayon, taon. For good na din. Nakakita rin ang matawag lupa na. Wala siyang nakuha. Tapos, niya, pamilin niya sa pinsan, yung nag-19 Dito. Dito. Nag-live ka pala? Matatlong mata. Nakita pala doon. Matagal na doon sa naman. Yun yung sabi niya. Mas mahilig daw sa utang. Mag-break utang. Basta dalawang break. Pag lima ako. Sabi natin, basta break December. Nababalik ko sa akin. Bakit na yun? Nasaan na yung ano?喂，物以類聚嘅啫，有時。
Nakakahiring. Eh, dapat sa akin magtrabaho. Okay. Pinas. Ano pa? Puro mga siyaw. Madami. Nagkagera. Nagpar. Ano ba ganun? Ano trabaho? Nagunata. Ang kapatid ko, kung yan ang magkakapit. Ay, Malaki din sahod niya.咁樣啦，我買3就啱。我呢日要買咗3隻，我直接嘅我。而家嗰啲假嘅假嘅穿兜，本當有賣嗰啲嗰啲sus na ito. Ay, uho. Masabi yung dami ko rin itong bakit ko. Bakit dahil natabag naman? La la la. Grabe ang init. Tagalugin mo kaya. Tagalugin mo eh. Ah, bagay yun. Parang Tagalog yun. Patay, Pagka naglilinis ko. patay tayo dyan. Oo, talagaan. Tagal, no? Bunas lang to. Kung ano lang to nakita. Bunas. Tapos, pabalik naman sa ibang ano, ulit. Pag nalinisan na daw ni Nene, sa kanan niya, araw-araw Dapat ko hindi. pinilisan. Pero hindi niya trabaho. Trabaho niya yung kasama niya. Nakapukas sa kasama. Sabi ko, yun ang tayo. Hindi niya kasama na. Pag sulo ka, wala kang reklamo, kahit pagod, kahit kailan ka natulungan sila. Meron kasama. Sa madalit. Parang yan dyan kaya ano, Kaya sa siya atas nakakawa, niya. hindi niya sila pinaano. Kasi may college daw. College. Ito lagi. Anak na sa una yun. Magagrat niya ma. March daw. Tapos na
我買嘅細嘢，即係叫做水㗎啦。Pagbalik ang kanyang asawa sa pag-hospital, hinahayaan na nga kay咁你如果佢有細嘢， pabalik-balik. Mas pinapalik ang 得兩睇知你。佢講大口。 Ba't ilang buwan na yun? Bakit Pero meron na siya, dito na. Kasi wala pa siya. bakit nawala ng ano? Yung dapat, siguro, kasi Topic baby ata yun. Kuya Lawrence ang nagsabi sa akin. Oo, aalis tayo. Ba't nakita? Alakarin na natin. Tara na, tumayo dyan. Ito na, sigo. Tanggalin na lang sa akin. Kaya dito. Meron pa ako. Pinagawa ko. Sa iyo na. Bakit ka ba nakilok? Ano ba yung mangga? Uy, ang sarap. Mamaya doon. Gati nga rin doon. Kaya, bumiretso mo. Doon talaga dapat. Dito. Sa 1. Sa lang. Linggo? 10 days. At least. Sabi ng babi. No, no. Mga bimbang. Ano yan? Nakauwi mga bimbang. Tinanong niya ako ilang araw. 10 days lang. Bilis naman. Hindi nagpipintay ng pundo. Gas-gas. Kasama ko doon na training kasi sinabi ko pero baka ito ang mag-asawa. Sabihin, nagamit na ng kaibigan. Dagdalang mo. Ito 5 piso na nakita ko doon. Malay mo, ganun lang sila kayo. Mahal ka anak mo? Sa iyo?但係你話買啲綠帽魚四號腳嗰啲地方買先買。嗱，如果你要買咧，你直係最穩陣，你係上嗰個。 Oh, may iwan mo yung cellphone mo. May apat ang mata. Anong apat ang mata? Paano mo nalalaman? Dalawa lang? Isa lang, oh.
Hindi mo chinarge dyan, oh. Hindi mo chinarge habang tulog ka. Charge yan, oh. Yan yan. Paano kaya ito buksan? Lang. Papakong. Try mo. Ay, binubuksan ang tigas. Eh, paano kaya mag-charge dito? Try mo. Ito? Paano yung pakong? Tingnan mo nga kung meron. Tingnan mo kung meron. Wala naman. Wala. Ah, ganun. Paano? Baka ito. Tinatanggal ata ang rubber. Ay, may saksak. Bakit tinatanggal ang rubber? Yung tigas nga eh. Wi-Fi yata. Baka naman wifi. Baka wifi. Hindi naman matanggal eh. Baka wifi lang. Saan kaya mag-charge ito? Paano? Ayan ang charger. Baka ito. Pero ito Wi-Fi, may Wi-Fi eh. Ang gulo na ipakong dyan eh. Tapat natin din sa ano niya, sa dikit. Parang kaya sila sinaliya po. Kasi hindi na pamana natin sila. Wala sa tayo. Ano ba, bitch? Ano naman ito mag-charge? Mag-charge ka tayo? Hindi. Ang problema ko kaya iniisip ko baka mag-charge ka. Dami niya na nararamdaman. Sa bata-bata pa siya. Bakit hindi tinatawag ko? Parang ang loob niya mas Ay, lala. ito lang nakala. Kabila ko na. Baliktad naman tayo. Ako naman ako. Wala. Dahil mo. Hindi pala dito maganda. Kita ko yung sumarket ng isda. Yan, masarap lang yan. Wala ka kaya yun. Masarap ang sitsun. Yan, nakakalala ko sa sira. Kalit-lit na isda nila, yung saya-saya nila. Ay, nalinalis ng ano. Kasi yung ako sa bawah. British dito sa bawah. Hinita ko na. Samong diklit ah. Wala ko na ugaan na iling sentral. Ibag mo na lang kaya. Ibag mo. Nila na nahuli nila. Kulang pa ngayon sa paing nila eh. Pag may buyo doon. Yung pinapaing nila eh. Buyo ah. Ah, buyo na yan. Mm. Yun lang. Ay na pwede sa lakaran. Paluwang si Mana na ini. Ano ang pwede dyan para ano? Hindi ko ati Asin? ilot. Bawal na ilot. Sabi ni Mama. Hindi, lagyan mo lang ng ano. Panghaplas ko na tinaon ni Mama.